this is the part 2 ng Pet Simulator X. Pet Simulator X. Ano yun? Yan, makikita nyo yan. Hindi natin lalagyan ng sounds. Wait lang. Huwag natin lagyan ng sounds. Ano yun? Yung settings. Of music. Show other pets. Show boost. Hindi. Disable natin yan. Show other pets. No. Yan. Naririnig nyo na ba ako? Sabihin nyo sa comments kung naririnig. Ito, may dumating na. 7 seconds lang. Tapos, it's 80.4 million. So, bibiling ko ba to or hindi? Kasi may 1,000 lang tayo. Gogi, lobot na ako. Munda tayo doon sa cave. Ay, sa portal. So, guys, kung nakikita nyo naman, syempre, naririnig nyo pa ba ako? Hindi na tayo. Tatakbo tayo pa nga papunta ron. Yung 8 million pa lang. Malapit na tayo sa billion. Malapit na. So, may 113 pets na tayo. Hindi ko alam kung anong ma-unlock natin. Pag nakaabot na tayo sa 150. So, tara. Alamin natin. Bilhin natin yung dito. Ito. Magkano? 30? Mura lang. Sana makuha natin yung may yung may question mark kasi masakit yun eh. O kaya yung 2%. Sus angel. Langit. Isa pa. Puro angel dog boy. Wala na angel dog ko, 2. Ay 3. So, puro Philippines tayo para sa ngayon. Wait lang. Pangalanan natin siya ng ito. Philippines. Philippines. Done. Guys, kung makikita nyo dati, hindi. Tira mo. Hello tayo. Hello. Verified na tayo. Ganyan, naku, kalakas. Puro goldo. Wait, hindi pala siya. Ayan, Philippines. Kunin natin siya. Walang sounds, ang pangit. Hindi nyo kasi ako maririnig eh. Sayang. Wait lang. Saan ba yun? Diba dito? Diyan. Tapos, sa settings. Yan. Yes. All. Wag. Hindi muna tayo makapag-turn kasi mag-grind tayo. Parang 3 minutes pa lang kailangan. Isang pindutan lang? Wait nga lang. Fast forward ko to guys kasi lang tayo or kaya na lang i-X ko tapos edit ko na lang siya. Wala naman nag-edit sa sarili. Yan, sobrang lag. So yung buhay nito is 47 billion. Galing, no? Sana makita natin si Kuya Sly. Nag-grind din. Hindi ko to makuha. Hindi ako makataas.
So guys, kung gusto niyo ng mga secret, syempre pupunta lang naman kayo dito. At ayan, nakatago na kayo. Wala na sa inyo makakita kaya dito. Ito guys No, kaya i-kiss ko na lang, no? Burahin ko na lang, ganun. May dalawa ako ditong friends. Nakasali sila. Meron 100 billion na pera. Ito. Kung nakikita nyo yan. Tapos meron tayong gems. Nasa ganyan lang. Yan. Nabuhay 45 pa rin. Mahirap to guys. Wait lang guys. Kunin ko lang yung ko. Extension pati yung charger. Yan na guys, dito na ako. May ginawa lang ako, syempre. Nakapag-charge na tayo, hindi na tayo malag. May mga pets doon, no? Oy, hindi siya pets. Wait lang guys, kunin lang natin to. At least 7 million. Ay, 7 million. At least 7 minutes. Gagawin natin to bukas, ang episode na to. Sorry guys, hindi ako nakapag-post ng ilan. Okay. Dati rin, ilang years. Hindi, isa lang. Months lang yun, hindi yun years. Yun. Gagawin natin tong series kasi gusto nyo naman. Nyo pera. 3 million na. Sana makabot tayo dito. Gusto ko yun, no? Bilhin nga natin to. Kailangan pa na. Oh, freak, bro. Ayoko nyan. Sakit. Wala na. Departed na siya. Alis na siya, guys. Gagawin natin tong series kasi hindi natin to masira. Mga bukas pa ata to masira. Bukas pa. Mag-Facebook tayo mamaya. Dito lang. Mag-live tayo mamaya. Live tayo. Ako lang. Usapin ko lang kayo, syempre. Natin, sinong manonood. Hindi ko alam kung sinong manonood. Kayo ba o iba? Pag di kayo nanonood, papatayin ko kayo. Joke lang. Kaya nandito na tayo. Maingay ba? Comment nyo kung maingay or hindi. Pag maingay, sabihin nyo oo. Tapos pag hindi maingay, sabihin nyo hindi. Okay. Saan ko comment nyo. At nasa 84 million na. Mag-ipon tayo ng mga kailangan natin mga 700 million. O kaya 70 billion kasi guys, alam niyo naman, mahirap lang tayo, no? O kaya maglaro na tayo Squid Game. Yan na, 90 na. O baka guys, tatagalan nyo lang, no?
Magte 10 minutes na. Ito lang yung gagawin natin sa series talaga. Gagawin talaga natin tong series. Ay 70 billion series. Asa 96 million pa lang. Yun. Yun no, malapit na mag 100 million. Magmi-million na, million na. Ay 100 million. Sana makaabot talaga tayo 70 billion, no? Series talaga to. Is that tatapusin ko na to mga ilang 2 minutes lang. Tapusin ko na to mga 12 minutes. Nakita niyo naman dyan yung bilang katabi ng skateboard. Tatapusin ko na siya mga 12 minutes. Yun. Kasi mahaba. Pwede, kasi YouTube. Siyempre, gamit ko lang cellphone. Kaya mahirap, guys. Bukas, guys, may paso ako. At gagawa tayo module. Guys, malapit na ako sa inyo magbabay. No, it's a prank, guys. Mga ano pa. Matatapos tayo mga mag-hatch pa tayo eh. Siyempre. Tingnan nila to. So guys, paano tayo? Punta tayo dun sa may portal. Punta natin. Ano guys? Let's go, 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 let's go. Mag-hash pa tayo ng mga pets. So 100 million na. Nag-iipon ako guys. Magpapuse tayo ng pets para maganda, no? Ano dito? Jello. Hello yan eh. Guys, mamaya mag-ano tayo, papost tayo sa COD. Kasi hindi nyo ako maririnig, kaya tatahimik lang ako dun. Si Yelay. Bili tayo. Ping. Mawa. Maganda. Basic lang. Pa. Ay, kailangan pa. Ito na nga lang. Ang ghost. Reaper. Ito natin yung may question mark. Yun yung gusto ko. Bulaga. Ano yung nakuha natin isa? Sana? Tara na. Yun lang pag-hatch natin. Isa prank. Na tayo dun sa shop. Dun din tayo mag-hatch. Siyempre. Hindi siya tapos na. Wala na tayo. Hindi. Meron pa. Super laki. 2 hours pa. At yan matapos yung 2 hours na yan. Gabulaga. Ito. Wait lang. Ito. Ito, yan, ito. Kung pa ito na-hatch, wala pa ako dito, joke lang. May nakuha na ako dahil, syempre. Ito tayo. Abulaga. Basic.
pa. Abulaga! Wow! Abulaga! Wow! Maganda naman guys. Maganda naman. Ito ko yung